agapay sa paglalakbay na sumasabay sa bagong normal na maghahatid ng kaalaman sa iba't ibang asignatura. Katuwang nito ang Facebook Live, Messenger, Radio, text messaging at phone patch tungo sa Radyo-Aralan sa Nagbibigay ba sa pamamagitan sa ilagan ay magsasahing papawangunahing katangian ng paggamit ng RBI kasama ng mga module, LAS, mga aklat, mga grupo pamamagitan ng iba't ibang kagamitan o plataforma ng komunikasyon upang magkaroon ng makabuluhang pagtugon sa pagtuturo at pagtututo. Radyo-Aralan sa ilagan. Favorite radio station. Snap Radio 106.5 106.5 106.5 Fan because we're set up, switched on and ready to go. 106.5 106.5 106.5 Yay! 106.5 Snap Radio, kaagapay mo sa pagkatuto. Tara, makinig na! Snap Radio! Time check, Philippines Stands Friday. Good morning, SDO City of Ilagan. It's January 14, 2022. And we are still live via FB page of the Radyo-Aralan sa Ilagan. Good morning, DJ Jeffrey. Good morning, DJ Candy. Good morning to everyone who are in the city of Ilagan, headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Gilbert Naragtong, and to all learners who are the very reason of the existence of this learning platform. Hello guys, we hope that you're all having the You feel bright. Don't lose your concentration because our next subject is about operations on radical expressions. Here's your radio teacher in Mathematics 9, Sir Crisostomo D. Batuon II. When a sheet, that's mathematics. When a ball bounces off of a wall, when you cook from a recipe book, when you know how much money you owe, that's mathematics. How much gold can you hold? Great morning to all grade 9 learners and to all active listeners of FM 106.5 Snap Radio, gabay mo sa edukasyon na nanatiling sumusulong, iisa tayo here in the city of Ilagan. We are also live via Radyo-Aralan sa Ilagan FB page. Did you drink your coffee, meal, tea, or HR meal? I hope all of you grade 9 students already ate your breakfast and are ready to listen and participate in our lesson for today. Stay in your most comfortable place with clear signal at home. But reminder, if you are in your bedroom, don't sleep, okay? Sit back and listen carefully because there is learning in listening. This is your radio teacher in Mathematics 9, Crisostomo Domingo Batoon II. Always at your service. Bring out now your notebook and study materials and of course your cell phones, laptops, tablets for recitation and participation in our discussion. For your attendance, I want you to send emoji about your feelings for today in the group chat or through my cell phone number. Thank you to Kendra, Richard, Kimby, Christel, Haley, and for sending your emoji and text messages. We are able to conduct our classes with our next lesson. This is our objectives for today's class: to perform addition and subtraction,
involving radicals expressions. You've learned about simplifying radicals expressions from the previous modules. This time, you will learn how to add and what is radical expressions. Kindly send your answers in our group chat or through my cell phone number. According to Richard, it contains square root, and according to Janine, a radical expression is defined as any expression containing a radical symbol. Many people mistakenly call this a square root or symbol, and many times it is used to determine the square root of a number. However, and for Rhea May, radical expressions are or of relating to mathematical expressions. And to Christel, radical expression is an expression containing a is defined as any expression containing a radical symbol. For example, cube root of 8 means to find a cube root of 8. If there is no superscript number, the radical expression is calling for the square root. The term underneath the radical symbol is called radicand. And what is commonly used or common use of radical expression? According to Kimby, it is used to express expression. And to Richard, used to determine the square root of a number. To Chico, it is square root poser. Square root. Auto mechanics use radical. You will learn more about operations on radical expressions after this short break. Stay tuned. Tita, pabili po. Ano yon? Bigas po tita, 1 kilo po. Saglit lang nak. Opo, magkano po? 55 nak. Eto oh. Salamat po. Ito po yung 100 tita, bayad ko. Okay. Ito yung sukli. Tita, sobra po ata itong sukli. 45 lang po dapat, di po ba? 50 po itong naibigay mo. Ay, salamat naman anak sa iyong katapatan. Walang anuman po. Iyan po kasi ang turo sa amin sa paaralan. Lagi pong sinasabi. Edukasyon na nananatiling sumusulong, iisa tayo. Before we proceed, there are no perfect end powers as factors of the radicand. Second, the following laws of radicals can be useful to simplify radical expressions. For any positive root of a cube is equal to 5. Second, the nth root of AB is equal to the product of 2 multiplied by the fifth root of x. And that is product rule for radicals. B. Example. 7th root of 11 over 7 is equal to 4th. Nth root of a raised to m is equal to nth root of a raised to m. For example, cube root of 7 raised to 15 is equal to cube root of a is equal to the nth root of a. For example, cube root of the 4th root of 3 expressions. I'm going to expressions. For number 1, square root of 49. 250x raised to 9, and for number 5, square root of the cube root of 60. After this short break.
iti papanam? Mapanak man ijay mall nak kong. Mapanak a grocery ijay save more. Apay ka di at day pagatang mo? Uray na bakunaanin? Talpas nakgamin nga na bakunaanin. Ay kit wala anti, nabakunaan ka man wino saan, masapon lat ang agsuot tayo ti face mask and face shield. Lalo na rumbar tayo ti balay. Tap na maliklikan ti virus. Aganad tayo nga kanayon. Aganad tayo amin. Agawid ag nga rod biit ta mangalan nak face mask and face shield ko. Bago nak mapan ijay mall. Pagdaar nga nagaputi Department of Health. Body on air. Let's read your answers. According to Jillian, for number 4, 5 cube of the square root of 2x to 3 and number 5 cube root of 4. To Janine, for number 1 is 7, for number 2 is 3, square root of 3, then 4 square root of 3. Indices of the three radicals are 2. Radicals of the three radicals are 3. Another example, 6 cube root of 2 and 5 cube root of 16. 5 cube root of 16 can be expressed in simplest form. 5 cube root of 16 is equal to 5 cube root of the product of 8 and 2. Get the factors of 16 where one factor is the power of cube. The factors of 8 and 2 by 2 cube root of 2, we're going to apply the power rule. 10 cube root of 2 is 6 cube root of 2 and 10 cube root of 2 are similar radicals. Rules in addition and subtraction of radicals. For examples, 15 square root of 6 minus 8 square root of 6 plus 6 square root of 6. These are the coefficients of radicals are 15, negative 8, and 1. We're going to add the coefficients of the radicals with common radicand. And the common radicand is square root of 6. So, we're going to add and subtract 15 minus 8 plus 1 is equal to 8 and copy the radicand 6. The final answer now is 8 is square root of 6. Another example is 4 square root of 2 plus 3 square root of 3 minus 10 square root of 18. You notice that the radicands are not the same. Try to simplify. 3 square root of 8 and 10 square root of 18. 3 square root of 8 is the factor of 4 and 2, where 4 is the powers of square. We're going to simplify and extract. And 3 square root of the product of 4 and 2, the final answer now is 6 square root of 2. For negative 10 square root of 18, we're going to get the factor of 18 of 9 and 2, where 9 is the power of square. And we're going to multiply by negative 10, that is negative 30, and copy the radicand square root of 2. Final answer is negative 30 square root of 2. Therefore, 4 square root of 2 plus 6 square root of 2 minus 30 square root of 2 are similar radicals. We're going to add only the coefficients 4, 6, and negative 30, which the common denominator is negative 2. The final answer now is negative 20 square root of 2. For third examples is 3 cube root of 8 x raised to 4 minus x cube root of 27 x raised to 4. We factor the x raised to 4 to obtain the power of cube. Therefore, we have 3 cube root of 8x multiplied by cube root of
x raised to 3 and cube root of x. Multiply 3, 2 and x, we got 6x. Copy the radical sign with the indices of 3, that is cube root of x. The answer now is 6 cube root of x. For negative x cube root of 27x, we're going to extract the root. Negative x cube multiplied by negative 3, we got the answer of negative 3x. Then copy the radical sign with the indices of negative 3x cube root of x. Therefore, 3 cube root of 8x raised to 4 minus x cube root of 27x has become 6x cube root of x minus 3x cube root of x, where the radicals are the same. Since they are similar now, we can combine and subtract the coefficients 6x minus 3x. The final answer now is 3x, and just copy the radical sign cube root of x. Another example is 3 cube root square root of 3 minus 6 square root of 1/3. You notice that 1/3 into 6 square root of 1/3. How we're going to do? Multiply both the numerator and the denominator by square root 3. And that is the first law of radical. So negative 6 square root of 3 over the square root of 3 square. We simplify now and reduce. Negative 6 square root of 3 over 3, we have the answer negative 2 square root of 3. So therefore, negative 6 square root of 1/3 becomes negative 2 square root of 3. We have now 3 square root of 3 minus 2 square root, and that is 1. So, and we're not going to write anymore the coefficient 1. The final answer is square root of 3. For the fifth examples, we have 4th root of 5 minus 2 square root of 5 plus 3 square root of 20. We simplify 3 square root of 20. We factor the 20 with the power of square of 4 and 5. 3 square root of 4 multiplied by square root of 5, we're going to simplify and extract. Square root of 4 is equal to 2 multiplied by 3, that is 6, and copy the radical sign square root of 5. So therefore, we have 4th root of 5 minus 2x plus 3 square root of 20 become 5. 4th root of 5 minus 2 5th square root of 5 plus 6 square root of 5. Since all the radicals are the same now, we can add. And if you notice that 4 is the different index, we're going to only copy that. And we only combine negative 2 and 6, we got 4. And copy the radical sign 5. The final answer now is 5. Can you follow, class? If yes, kindly send a thumbs up in our GC. And if you did not understand, send a sad emoji so that I can take note of it and be able to take appropriate action.
Response Kimby, Cristel, Dilian, Kate, Jeremy, Cristel again, Soymil, Janine, Dilian, Chikoy, Hailey, very good, grade 9. For you to better understand the topic, perform the operation on radical expressions with the problem-solving maps as guide on page 10. Send your answers on the group chat. I am going to give you an app in my cell phone number. First 5 students who send their corresponding answer. Hello anak, kumusta kan? Hello ma'am, naimbag nga bigat mo. Okay nak lang mit ma'am. Apay ta, madi kamit agpaspas sa ti modules mo. Marigrigatan nak nga minin ma'am. Narigat ko nga awatin dagiti asignatura iji modules ma'am. Madikpay maigayad unay tag-eskwela, babain ti modules ma'am, tatiga po na, nagadupay ti panpanunutik nga obrain dito'y uneg balay ma'am. Mawawanan nakpay ti ganas nag-eskwelan ma'am, gapo ti kastoy nga panagadal. Awan ka diti radyo, yu dito'y balayo. Addamet ma'am. Mayat nga rod anak ko no adda, tapno makadingig ka iti adal idya, iti aktibidades, dita modules mo babaen ti panagdingig mo, iti leksyon ijay radyo. Agyaman nak ma'am, ti anos yung mangisurusuro kanyami, kinkanayon nga panang tarabay kanyami ti panagadal mi. Awan anyaman na anak ko, basta maikanda kayo, ti nasaya at kinaragsak nga panagadal. Pakdaar kan panagtarabay nga naggapu ti Snap Radio. We're back, and you're still listening to 106.5 Snap Radio, iisat tayo. Thank you for responses, grade 9, and congratulations to the following who got the correct answers: Janine, Richard, Kate, Jeremy, and Chera. Now class, turn your learning activity sheets on page 68 and let's try to do activity 1, items 1 to 3. Bring out your pen or notebook. You may use it as long as walang sulat or di pa nasusulatan, and send a smiley if you are now ready to draw or solve, and let's do the activity together. Hans Richard, Renaline, clear. Alright, since everybody is ready to solve, let's start. Just follow my instruction and later let's check who among you got the correct solutions. I will give you enough time to answer the radical expressions. Can you follow class? Kindly capture your word and send it in our GC or send me through my cell phone number. 5 students who got the correct answers will be given additional 5 points. I will be reading the answers after this short reminder. Ate, alam niyo na po bang nangyari sa isang pamilya dito sa ating barangay? Kuya, ate, alam niyo na po bang nangyari sa isang pamilya dito sa ating barangay? Hindi pa bunso. Bakit? Ano ba iyon? Nahawaan daw po silang lahat ng COVID-19 virus. Kawawa naman po sila. Nasa quarantine facility na daw po silang lahat. Ganun ba, bunso? Kawawa naman sila. Hindi talaga pinipili ng virus kung sino ang kakapitan niya. Mahirap talagang lumabas-labas sa panahon ngayon. Nakakatakot na ang nangyayari sa mundo. Tama kuya. Kailangan talaga nating sumunod sa mga protocols na inilulunsad ng ating pamahalaan. Tama.
Kaya lagi nating tandaan ang Vida Plus, solusyon sa COVID-19. Ano po bang ibig sabihin ng Vida Plus, kuya? Para sa kaalaman ng lahat, ang Vida Plus ay ang solusyon sa COVID-19. D. Walang face mask at face shield. I. I-sanitize ang kamay at iwasan ang kulog na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang informasyon. At plus, suportahan para sa kaligtasan at para maiwasan ang pagkalat ng virus. Halagang paalala mula sa kagawaran ng kalusugan. Manatili sa bahay, protektahan ng bawat isa at sama-sama nating puksain ang pandemya. Ay nagsisimula sa atin. Sa pag-practice ng kindness, maaaring simulan ito sa pagiging empathetic o pagmamalasakit. Importante na ang expectations o inaasahan natin sa iba ay naangkop sa kanyang kakayahan at paniniwala sa sarili. Bigyan natin sila ng inspirasyon at suporta sa mga adhikain nila sa buhay. Maging maingat sa ating mga sinasabi sa kapwa. Huwag hayaan ang pagbugso ng damdamin. Unawain ang sasabihin at tumugon ng kalmado at naniniwala tayo na ang bawat isa sa atin ay may iba't ibang kakayahan at kahinaan. Kaya ating ipagdiwang ang pagkakaiba ng bawat isa. In a world where you can be somebody, be kind. We're back and you are still listening to 106.5 Snap Radio, iisa tayo. Once again, thank you for all grade 9 learners who responds. Janine, Jeremy, Jillian, Jacine, Renaline, Claire, Cristel, Princess, remember, in addition and subtraction of radicals, only similar radicals can be added or subtracted. Have you understood our lesson for today? If you are having hard time solving radical expressions, I can introduce to you an application for radical expressions. Just install the app GautMath, GAUTHMATH, and try to explore it. And later, I will guide you how to use it. Aside from that, we also have Mathway of Photomath, but I prefer to use GautMath. I will give you self-paced activity after a short break. Tita, pabili po. Ano yon? Bigas po tita, 1 kilo po. Saglit lang nak. Opo, magkano po? 55 nak. Eto oh. Salamat, 55 lang po dapat, di po ba? 50 po itong naibigay mo. Ay, salamat naman anak sa iyong katapatan. Walang anuman po. Iyan po kasi ang turo sa amin sa paaralan. Lagi pong sinasabi ng aming guro, ang honesty is the best policy, tita. Isang paalala mula sa limpilang ito. And we're back on next chance. For your self-paced activity, answer activity 1, items 6 to 10, only on page 68 of your learning activity sheets. Also, I will update you correct. Should you have any questions regarding our lesson for today? And in your self-paced activities, to write your name and your section. Also, don't forget to write the lesson, title, and the date. Since it is already time to dismiss, I just want to say thank you for doing your activity. You can do it, learners. Again, this is your radio teacher, Crisostomo D. Batoon II, your teacher on air. God bless you in the same day and the same time, in the same station, 106.5 Snap Radio.
Good. Have learned about operations on radical expressions. It seems that you really had fun with that topic. If you have questions in mind or any clarifications about your lesson, you can message your teacher through your e-classroom. Don't go away. Good morning once again, dear learners. We're back and you're still listening to your study buddy on air. 106.5 Snap Radio, Synergy amidst pandemic. Leader ka ba o tagasunod? Tuklasin ang kasagutan sa ating katanungan mula sa isang nakatutuwa at nakawiwiling talakayan tungkol sa kahalagahan at katangian ng mapanagutang pamumuno at tagasunod kasama ang inyong guro sa radyo, Ginang Melody Josue. Mga batang katulad ko, sana ay makinig kayo. Dito sa puso ko, napakaganda. Dapat lang magsimula habang tayo'y mga bata. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Kayo ay kasalukuyang nakikinig sa mas pinalawak, mas pinalakas na 106.5 Snap Radio. Iisa tayo. Tayo ay kasalukuyang napapanood sa Radyo-Aralan sa Ilagan via FB Live. Gabay mo sa edukasyon na nanatiling sumusulong. Buhayin ang kamalayan, buksan ang puso't isipan, upang aralin ngayong araw ay maunawaan. Ako ang inyong lingkod, ang inyong guro sa radyo sa edukasyon sa pagpapakatao ng ikawalong baitang, Ginang Melody Ramos Josue, dito lamang sa 106.5 Snap Radio. Iisa tayo. Kumusta kayo mga minamahal naming tagapakinig? Lalong-lalo na ang mga napaka-aktibong man sa pag-aaral ng edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Tiyakin ninyong kayo ngayon ay nasa isang komportableng lugar at maayos na nakapakikinig ng ating aralin kasama ang inyong learning activity sheets, panulat at kwaderno. Bibigyan ko ng karagdagang 5 puntos ang mga 5 mauunang makasasagot ng tama sa aking mga katanungan at 2 puntos naman ang iba pa. Handa na ba kayong matuto? Kung kayo'y handa na, mangyaring magpadala ng mensahe o mag-react sa ating group chat. Maaari ding mag-text o tumawag sa aking cellphone number. Ayan, nagpadala ng heart si Reordney, ganon din si Jesseline Shane. Opo ma'am, tugon naman ni Paula. Heart naman ang tugon ni Cherry Ann, Crystal Kate, at Claire, at marami pang iba. Magbabalik ang inyong lingkod pagkalipas ng mga impormasyong ito. Ang kindness o pagiging mabuti ay nagsisimula sa atin. Sa pag-practice ng kindness, maaaring simulan ito sa pagiging empathetic o pagmamalasakit sa iba. Ating damayan, tulungan at paginawain ang kalagayan ng mga taong nasa mahirap na sitwasyon. Importante na ang mga sinasabi sa kapwa. Huwag hayaan ang pagbugso ng damdamin.
Unawain ang sasabihin at tumugon ng kalmat kung naniniwala tayo na ang bawat isa sa atin ay may iba't ibang kakayahan at kahinaan. Kaya ating ipagdiwang ang pagkakaiba ng bawat isa. In a world where you can be somebody, be kind. Kayo ay nangkikinig pa rin sa 106.5 Snap Radio. Sa ating nakaraang aralin, napag-aralan at natutuhan mo ang angkop na kilos sa pamamahala ng emosyon. Patay sa ating nakaraang aralin, paano mo mapamamahalaan ng wasto ang inyong emosyon? Inuulit ko ang tanong, paano mo mapamamahalaan ng wasto ang inyong emosyon? Ipadala ang inyong kasagutan sa ating chat box, group chat o i-text sa aking cellphone number. Tugon ni Crystal K. Ganon din ang tugon. Maging sensitive, sabi naman ni John Denver. At nag-iisip ng critical ayon kay Raynante. Magagaling, ang inyong mga kasagutan ay tama. Class, bago na uulitin ko, hulaan kung sinong personalidad ang aking ilalarawan. Una, siya ang nagbibigay ng lakas loob sa kanyang mga katrabaho. Sa kanyang pagpapasya, lagi niyang isinasaalang-alang ang kabutihan ng lahat. May mataas na antas ng pagkilala sa sarili at siya ang tumatayong ama ng isa't kabanungan anek sa kasalukuyan. Sino siya, class? Ayan, ipadala na ang inyong kasagutan sa ating chat box o i-text sa aking cellphone number. Tugon ni Reynante, Ginoong Regalado R. Dionisio. Ganon din ang tugon ni Claire, Paula, Janice K., Betty May, Joshua at John Denver. Tama ang inyong mga kasagutan, mga anak. Siya ay si Ginoong Regalado R. Dionisio, ang ating principal sa kasalukuyan. Pat sa kanyang paglilingkod, isinasaalang-alang din niya ang kabutihan ng mas nakararami at na iniimpluwensyahan niya ang kanyang mga kasama upang sumunod at makiisa sa pamumuno ng ating leader. Para sa ikatutugumpay ng ating paaralan at siya ang tumatayong ina ng isa't anek. Sino siya, class? I-message na ang inyong sagot sa ating chat box or i-text sa aking cellphone number. Ayan, tugon ni John Denver, Ginang Gina Jimenez. Gano'n dun si Janice K., Betty May, Angel Joshua at Cherry Ann. Tama, siya ay si Ginang Gina Jimenez. Ngayon, class, atin namang pag-aralan ang tungkol sa kahalagahan at katangian ng mapanugutang leader at tagasunod. Ayon kay Mark Jason, a good leader is a good follower. Sang-ayon ka ba sa kasabihang ito, class? Kung ikaw ay sang-ayon, magpadala ng heart o like emoticon sa ating group chat o mag-text sa aking cellphone number. Inuulit ko, kung ikaw ay sang-ayon sa kasabihan ni Mark Jason na a good leader is a good follower, magpadala ng heart o like emoticon sa ating group chat o sa aking cellphone number. Ayan, like ang padala ni Krista May Bergonia, Cyril, Paula, Joshua, at iba pa. Isa pang katanungan, class. Ikaw ba ay leader o tagasunod? Ayan, i-chat ang iyong sagot sa ating group chat.
o mag-text sa ating cellphone number. Leader at tagasunod naman ang tawag sa tao maisakato sa pahina 43. Uulitin ko, buklatin ang inyong learning activity sheets sa pahina morato ng taong 2007. Ang pamumuno ng isang mapanagutang leader ay inspirasyonal, transformasyonal at adaptibo. Pamumunong inspirasyonal ang tawag kung ang leader ay nagbibigay ng direksyon at inspirasyon. Nakikinig at pinamumunuan niya ang mga kasapi ng kanyang pangkat tungo sa nagkakaisang layunin para sa kabutihang panlahat. Pamumunong transformasyonal naman ang tawag kung ang leader ay nakatuon sa pagkakaroon ng pagbabago at may kakayahan siyang gawing kalakasan ang mga kahinaan at magamit ang mga karanasan ng nakalipas, kasalukuyan at hinaharap. Pamumunong adaptibo naman kung ang pamumuno ng leader ay ibinabatay sa sitwasyon, may mataas na antas ng pagkilala sa sarili o self-awareness at kakayahang mapamahalaan ang sarili or self-mastery. At mayroon din siyang mataas na emotional quotient at personalidad na madaling makakuha ng paggalang at tagasunod. Ayon naman kay Lewis ng taong 1978, ang mabuting leader ay may tiwala sa kakayahan ng iba. Patuloy na nililinang ang kaalaman at kasanayan upang patuloy na umunlad ang kung naintindihan, mag-react o magkomento sa ating group chat o mag-text sa ating cellphone number. Ayan, tugon ni Paula, opo ma'am. Opo ma'am naman ang tugon ni April. Si Angel, opo ma'am. Heart ang tugon ni RJ. Sa ating pagbabalik, ating alamin ang katangian ng mapanagutang tagasunod kaya mananatiling nakaantabay dito lamang sa 106.5 Snap Radio. Iisa tayo. Bes, andito ka lang pala sa daan nakatambay. Bakit hindi ka sumali sa online class natin sa science kanina? Kayo na lang sumali sa online na sana sa pag-aaral mo ginagamit. Nakakatamad ang makinig kapag mahina ang internet. Kung tinatamad kang makisali sa online class natin dahilan ng mahina ang connection ng internet, pwede ka din namang makinig sa ating radyo sa paaralan. Ihanda mo lang ang iyong radyo at buksan sa 106.5 Snap Radio kasabay ng iyong module para maintindihan mo ang iyong aralin. Iyan palang sikreto mo. Ngayon, alam ko na kaya kapag tinatamad akong sumali sa ating online class, makinig na lang ako sa radyo kasabay ng mga modules natin. Salamat at naliwanagan ako sa mga sinasabi mo sa akin. Salamat naman at nakinig ka sa akin. Halika na at makinig na tayo sa ating radyo. O sige, uwi na tayo. Isang paalala mula sa himpilang ito. Nakatutok pa rin kayo dito sa 106.5 Snap Radio. Iisa tayo. Class, napag-usapan natin kanina ang tungkol sa katangian ng mapanagutang leader. Kaya sa sandaling ito, atin namang alamin ang mga katangian ng mapanagutang tagasunod mula pa rin sa pahina 42 ng inyong learning activity sheets. Una, ang mapanagutang tagasunod ay isang ulirang tagasunod. Ang tanong, paano natin masasabi na ang isang tao ay isang ulirang tagasunod? Inuulit ko, paano natin masasabi na ang isang tao ay isang ulirang tagasunod? Ayan, ipahayag ang inyong kasagutan sa ating group chat o mag-text sa ating cellphone number. Tugon ni Iris, nag-iisip ng kritikal. Ayon naman kay John Denver, naglilingkod ng tapat. Matapat naman ang tugon ni Paula at masunurin ang tugon ni Crystal Kate. Maraming
salamat sa inyong mga kasagutan. Isa pang katangian ng mapanagutang tagasunod ay pagiging matalino sa pagpili ng litin ko. Tanong, paano kayo pumipili ng inyong magiging leader? Ipadala lamang ang inyong kasagutan sa ating chat box o mag-text sa aking cellphone number. Ayon naman kay Krista May Bergonya, kung magagawa nila ang kanilang mga tungkulin bilang isang leader. Ayon naman kay Cherry Ann Marespeto, sabi niya, mabait naman ang tugon ni RJ at nire-respeto ang opinyon ng iba ayon kay Mary Jane. Magagaling mga grade 8. Ang mapanagutang tagasunod ay naglilingkod din ng tapat. Paano natin makikitaan ng katapat o mag-text sa aking cellphone number? Ayan, tugon ni Iris, tapat na naglilingkod. Nakikipag-ugnayan, hindi labag ang kalooban kapag may inaatas na gawain. Reklamo sa pinapagawa ng leader ayon kay Mary Jane. Tama, ang mapanagutang tagasunod ay sinaalang-alang din lagi ang kabutihan panlahat. Ibig sabihin, hindi lang ang pansarili niyang kabutihan ang iniisip, bagkus iniisip niya ang kabutihan para sa lahat. Iniimpluwensyahan din niya ang iba pang kasapi ng pangkat upang makiisa at sumunod sa pamumuno ng kanilang leader para makamit ang layunin at magtagumpay. Maliwanag ba, class? Kung maliwanag, mag-react o mag-komento sa ating group chat o mag-text sa aking cellphone number. Yan, like ang tugon ni RJ, heart naman si Krista May. Yeselyn Shane, April. Class, gusto kong malaman kung may natutuhan kayo sa ating aralin ngayong araw. Magbigay ng katangian ng mabuting leader batay sa inyong karanasan, natutunan o naobserbahan. Inuulit ko, magbigay ng katangian ng mabuting leader batay sa inyong karanasan, natutunan o naobserbahan. I-komento lamang ang inyong sagot sa ating group chat o mag-text sa aking cellphone number. Ayon kay Renante, masipag. Ayon naman kay Reordni, matalino. Tugon naman ni Iris, may tiwala sa kanyang mga tagasunod. Responsable naman ang tugon ni April. Mahuhusay mga anak. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan. Ngayon, magbigay naman ng mga katangian ng mabuting tagasunod batay sa inyong karanasan, natutuhan o naobserbahan. Inuulit ko, magbigay ng mga katangian ng mabuting tagasunod batay sa inyong karanasan, natutuhan o naobserbahan. Ipadala na ang inyong mga kasagutan sa ating group chat o mag-text sa ating cellphone number. Table naman ang tugon ni Betty May. Mabait, tugon naman ni Claire. Ganon din ang tugon ni Corinne, RJ. Magagaling! Ngayon, sa inyong learning activity sheets, gawaing 2 sa pahina 44, ating suriin ang mga pangungusap sa bawat bilang. Suriin at tukuyin kung tama o mali ang isinasaad ng bawat pangungusap.
Ikomento lamang sa ating chat box o group chat o i-text sa aking cellphone number ang salitang leader kung ang pangungusap ay tama at tagasunod naman kung ito ay mali. Handa na ba kayo, class? Sigurado akong kayo ay handang-handa na, kaya naman atin lang umpisahan. Sa unang bilang, magtatagumpay ang pangkat kung mapanagutang gagampanan ng leader at tagasunod ang magandang pakikipag-ugnayan at magpapahayag ng opinyon ng malinaw at may paggalang. Uulitin ko, magtatagumpay ang pangkat kung mapanagutang gagampanan ng leader at tagasunod ang magandang pakikipag-ugnayan at pagpapahayag ng opinyon ng malinaw at may paggalang. Ipadala lamang ang inyong mga kasagutan sa ating group chat o mag-text sa aking cellphone number. Ayan, tugon ni mahuhusay. Ang sagot ay leader sapagkat ang isinasaad ng pangungusap ay tama. Sa ikalawang bilang, tungkulin lamang ng leader ang pagiging handa sa mga pagtitipon at pakikilahok ng aktibo sa mga gawain ng pangkat. Uulitin ko, tungkulin lamang ng leader ang pagiging handa sa mga pagtitipon at pakikilahok ng aktibo sa mga gawain ng pangkat. Ayan, ito. Ayan, tugon ni Radyo tagasunod. Ganon din kay Iris, Angel, Dandenver, and Jerry Ann. Ganon din si Joshua at Uri. Ang pakikinig at pag-unawa sa mga ideya ng ibang kasapi ay mahalaga para sa kagaganda ng gawain ng pangkat. Muli, ipadala ang inyong kasagutan sa ating group chat or i-text sa aking cellphone number. Yan, tugon ni Reynante, leader daw. Kay Cherry Ann, leader. Ganon din kay John Denver, Aaron, Teresa May, Joshua. Halos pareho po sila ng sagot. Ang tamang sagot ay leader. Yan. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga mag-aaral ng ikawalong baitang. Sa ika-4 na bilang, napakahalaga sa isang pangkat ang pagtutulungan, paggalang at pagkakaroon ng commitment. Uulitin ko, napakahalaga sa isang pangkat ang pagtutulungan, paggalang at pagkakaroon ng number. Ayan, tugon ni Angel, leader. Leader din ang tugon ni Claire, Janice K, Cyril, Gabriel. Ganon din ang iba pa. Tama, class. Ang sagot ay leader. Class, ating ipagpapatuloy ang ating gawain pagkaraan ng patalastas. Kindness o pagiging mabuti sa pagiging empathetic o pagmamalasakit sa iba. Ating damayan, tulungan at paginawain ang kalagayan ng mga taong nasa mahirap na sitwasyon. Importante na ang expectations o inaasahan natin sa iba ay naangkop sa kanyang kakayahan at paniniwala sa sarili. Bigyan natin sila ng inspirasyon at suporta sa mga adhikain nila sa buhay. Maging maingat sa ating mga sinasabi sa kapwa. Huwag hayaan ang pagbugso ng damdamin. Unawain ang sasabihin at tumugon ng kalmado at naayos pa lamang natin ang kaya ating ipagdiwang ang pagkakaiba ng bawat isa. In a world where you can be somebody, be kind.
Tayo'y nagbabalik dito pa rin sa 106.5 Snap Radio. Iisa tayo. Gabay mo sa edukasyon na nanatiling sumusulong. Nakatutok pa rin ba kayo mga mag-aaral na ikawalong baitang? Kung kayo'y nakikinig pa rin, mangyaring mag-react sa ating group chat o mag-text sa aking cellphone number. Ayan, tugon ni Aaron. Opo, ma'am. Yes, ma'am. Tugon din ni Paula. Like naman ang tugon ni RJ. Heart naman kay Krista. Maraming salamat sa inyong tuloy-tuloy na pakikinig, class. Ngayon, sa ikalamang bilang, sa bawat suliranin ng pangkat, ang paglutas nito ay dapat iaasa lamang sa tagasunod. Uulitin ko, sa bawat suliranin ng pangkat, ang paglutas nito ay dapat iaasa lamang sa tagasunod. Ayan, ipadala na ang iyong kasagutan sa ating group chat o i-text sa aking cellphone number. Ayan, tugon ni April, tagasunod. Ganon din si Cherry Ann, Reynante, Betty May, Angel, Mary Jane at iba pa. Tama, ang sagot, class, ay tagasunod. Sa ika-6 na alaman sa iba pang kasapi. Ipadala ang inyong kasagutan sa aking group chat at sa aking cellphone number. Yan, tugon ni John Denver, leader. Ganon din si... Tama, ang sagot ay leader. Kailangan ng pagkakaroon ng isang ugnayang may pagkakaisa sa bawat kasapi ng pangkat upang malinang ang kakayahan ng bawat isa sa mga gawaing naitalaga. Uulitin ko, kailangan ang pagkakaroon ng isang ugnayang may pagkakaisa sa bawat kasapi ng pangkat upang malinang ang kakayahan ng bawat isa sa mga gawaing naitalaga. Muli, ipadala ang inyong kasagutan sa ating group chat or i-text sa ating cellphone number. Ayan, leader ang tugon ni Rayording. Ganon din si Krista May Bergonia, Corinne, Lyra, Joshua, Claire, April. Ayan, halos pare-pareho sila ng sagot. Tama, ang sagot ay leader. Sa ikawalong bilang, bilang isang tagasunod, ang paglilingkod ng tapat at pagsasaalang-alang lagi ng kabutihang panlahat ay hindi magandang impluwensya sa ibang kasapi ng pangkat sa pakikiisa at pagsunod. Uulitin ko, bilang isang tagasunod, ang paglingkod ng tapat at pagsasaalang-alang lagi ng kabutihang panglahat ay hindi magandang impluwensya sa ibang kasapi ng pangkat sa pakikiisa. Ayan, ipadala na ang iyong kasagutan sa ating group chat o sa aking cellphone number. Ayan, tugon ni Angel, tagasunod. Ganon din si Reynante, Claire, Irish, Corinne. Ayan, pare-pareho sila ng sagot, tagasunod. Tama, class. Ang sagot ay tagasunod. Sa ika-9 na bilang, mahalaga sa isang pangkat ang pagkakaroon ng isang ugnayang may kapayapaan at pagkakaisa. Uulitin ko, mahalaga sa isang pangkat ang pagkakaroon ng cellphone number. Yan, ayon kay Corinne, sagot niya ay leader. Leader din kay Cherry Ann, Iris, Claire. Ngayon, sa panghuling bilang, prinsipyo ng isang leader na turuan ang mga tagasunod
ng paggawa ng sama-sama at magbigay ng mga pagkakataon upang subukin ang kanilang kakayahan. Uulitin ko, prinsipyo ng isang leader na turuan ang mga tagasunod ng paggawa ng sama-sama at magbigay ng mga pagkakataon upang subukin ang kanilang kakayahan. Padala ang iyong kasagutan sa ating group chat o i-text sa aking cellphone number. Ayan, mula kay John Denver, leader. Ganon din si Jesselyn Shane, Betty May Ibaos Kagabi, Gian Carlo, Cherry Ann at Janice K. Tama, ang kasagutan ay leader. Class, may katanungan ba kayo hinggil sa ating aralin? Maaaring mag-message sa ating chat box, group chat o i-text sa aking cellphone number. Inuulit ko, para sa inyong mga katanungan hinggil sa ating aralin, maaaring mag-message sa ating chat box, group chat o i-text sa aking cellphone number. Ayan, tugon ni Paula K. Wala po, ma'am. Wala po, ma'am. Ayan. Wala po. Mula naman kay Cherry Ann Jesseline. Magaling. At para sa inyong karagdagang gawain, gumawa ng isang slogan o mag-compose ng jingle o awit na may kaugnayan sa ating aralin sa malinis na short bond paper. Inuulit ko, para sa inyong karagdagang gawain, gumawa ng isang slogan o mag-compose ng jingle o awit na may kaugnayan sa ating aralin sa malinis na short bond paper. Ipadala sa paaralan ang inyong natapos na gawain kasabay ng inyong iba pang outputs. Dito nagtatapos ang ating talakayan sa radyo ngayong araw. Sa 106.5 Snap Radio, Synergy Amidst Pandemic, gabay mo sa edukasyon na nanatiling sumusulong. Maraming salamat sa inyong pakikinig at aktibong partisipasyon. Naway may natutuhan kayo sa araw na ito. Tandaan, walang taong mamumuno ng mabuti kapag siya ay gustong gawin lahat o makuha ang dangal para sa lahat ng kanyang gawain, ayon kay Andrew Carnegie. Ito ang inyong guro sa radyo, Teacher Melody Ramos Josue, hanggang sa muli. Paalam! Mag-ingat pala! There you have it, grade 8 learners. Natutunan ninyo ang kahalagahan at katangian ng mapanagutang pamumuno at tagasunod mula sa inyong guro sa radyo, Ginang Melody Josue. Tandaan, a good leader is a good follower. Alright, that concludes our week-long radio-based instruction. On behalf of Snap Radio and the whole officialdom of Isabela School of Arts and Trades, Cabanatuan Annex, we would like to thank the SDO top management personnel spearheaded by our supportive Schools Division Superintendent, Dr. Gilbert Naragtong, and to our assistant schools always supporting all our programs and projects for our learners. Our sincerest gratitude to the Division RBI team headed by Ma'am Virginia A. Bergonia for providing us all the essential knowledge and skills needed for the success of our radio-based instruction. To Sir Redentor Rivera, Sir Richard Macasadug, Ma'am Abigail Monterreal, we cannot thank you enough for being with us since day one. Thank you for not leaving us and staying with us behind the scene. We would also like to say thank you to our supportive parents and stakeholders who supported us and stayed with us throughout the week. Maraming salamat po sa inyong aktibong partisipasyon at walang sawang suporta. And of course, this will not be possible to our school principal, Sir Regalado R. Janicio, for unwavering support, to our ISAT Annex faculty and staff, especially to the SNAP Radio Core Team, Sir Jeff, Ma'am Joanne, Ma'am Kay, Ma'am Yosh,
to our one and only technician, Sir Ken, and to our real superhero who never sleeps, Sir Dennis, from the bottom of our hearts, thank you so much. Learners, we hope that we have been an instrument in filling the pool of your knowledge and skills. May our RBI be an igniter of your passion to continue and strive in reaching your dreams. I'm DJ Jeffrey na nagsasabing mag-aral ng mabuti to be of heart. This is Not Radio 106.5, your study buddy on air. Gabay mo sa edukasyon and God bless! Bago pa man nangyari ang pandemya, bawat isa ay malayang nakikipag-ugnayan sa mundo. Hanggang sa isang araw, community quarantine is hereby imposed. Isinara ang mga pinto, ang dating lugar na matao, pamili, hulot ng pandemya, upang ipagpatuloy ang sistema ng edukasyon. Hindi naging madali ang pagsisimula, ngunit tiniyak ang kapakanan ng bawat isa, lalo na ang mga mag-aaral. Sa kabila ng paninib-aaral, nagsagawa ng survey. Matapos ang 2 linggo, nagsagawa ang mga guro ng home visitation at dito natagpuan ang kanilang mga nakatagong kwento. Dahil sa mga narinig at nasaksihang pag-aaral sa mga unang linggo, minabuti ng DepEd City of Ilagan na ipatupad ang blended-based instruction at sinimulan itong gawin sa San Antonio National Agro-Industrial and Vocational High School. Kaya naman kahit malayuan, inihahandog ng SDO City of Ilagan to become intellectually academic outstanding in the new normal na pinamumunuan ng Schools Division Superintendent Sir Gilbert Naragtong na walang sawang ipinadadama ang suporta sa proyektong tagapagtaguyod na si Ginang Virginia A. Bergonia. Hindi rin matatawaran ang ikatatagumpay ng proyektong ito kung wala rin ang dunong at kaalamang ibinahagi ng isang punong guro na si Ginoong Richard A. Macasaddu. Kapalit ng pagod sa pag-iimprenta at paggawa ng script ng mga guro, ay ang higit na napabuti ang output ng mga nasulok ng silid-aralan ay unti-unting nadarama sapagkat nagkakaroon ng aktibong interaksyon sa talakayan ng araling nasa kanilang module. Sa pamamagitan pa rin ng radio-based instruction, higit na naipaliliwanag ang aralin sa mga mag-aaral. At bunga nito, ang mga ina-expect na output ay madali na nilang nagagawa at naipapasa sa takdang araw, kumpara nung modular pa lamang ang ginagamit na modality. Ajay ma'am, no, dati ko ti radyo, adadadyayin may tutok kanyadan. Tano, adati question ti mestra, sungbatan damit iti cellphone. Sa radyo kasi ma'am, di ba pwede silang mag-question sa inyo, pwede silang magsabi ng mga tanong nila at kumuha ng suggestion, tapos naintindihan po nila ng mabuti kasi naipapaliwanag niyo po ng mabuti, naipapahatid sa kanila ng mabuti yung BI. Nakakapag-usap naman po through messenger po, nakakapag-text, kaya okay din naman po. Yes po, malaking tulong siya kasi sa RBI po is meron po kaming teacher na nagdi-discuss through radio po. So, that way po, natutulungan niya kaming makapag-cope up sa mga studies namin, nakakasabay po kami, and nakakapag-interact po kami sa mga teachers and mga classmates namin through phone patch po. Sa mga naging panayam, hindi namamalayan ang dulot ng pandemyang nararanasan sa larangan ng edukasyon dahil iyan sa tinatawag na RBI. Gumamit na rin ng FB account sa pagsasahimpapawid ng aralin bilang tugon sa mga ilang lugar na hindi abot o malabong napakikinggan ang istasyon. Nalaman ng ibang mga paaralan ang ganitong sistema ng SANAIBS. Kaya isa-isang nagsagawa ng benchmarking
at natugunan ang mga kakastan. Tinatanaw itong kakaibang oportunidad para sa mga guro na ngayon lamang naranasang marinig ang boses sa radyo ay nariyang laging handang sumalo ang phone patch sa pagsasahimpapawid ng aralin. Kasi kanan, sa gitna ng pandemya, lalong umigting ang pagmamalasakit at pagkakaisa ng mga guro, mag-aaral, magulang, mga barangay officials at iba pang stakeholders. Pinatunayan pang lalong pinaghigpit ang ugnayan ng kagawaran ng edukasyon sa iba pang ahensya sa pamamagitan ng pag-aanunsyo ng mga kalamidad at pagpapatupad ng health protocols lalo na sa mga